na, ito na. Ito na. Takaw ni baby, ha? Ito na. Ito na, ito na. Takaw. Ito na, ito na. Unayak. Ang padre de pamilya nila nawala na nga nakabiyak, hindi pa nila nasamahan. Tutok si baby, sorry. Ubus na ni Mama Apple, eh. Oo. Maubos na ni Mama. Sarap. Ah. It's made from 100% natural green tea leaves. Wala na. Wala na. Ha? Kala mo maubos mo yan, ha? Pinasang nila every estimate. Sa pagkakataon nito, tumalit ka sa amin. Hindi ka naman Sarap. ay Oh. Nagagalit.